Jesus Jesus Panginoon ng Panginoon Panginoon Jesus Ang wangsit upang mong saksi ito. Jesu kung pahon pa di nga sanga nanuntang na ton tunga ama di nga nung tading le akipehya nuntang na nahitang manina Bolbi ito nga pasya ni na kay mo bong na umpiang mabangin tuira pale na pale kasyang tuminto kong bifumi Welcome to the family. Pato tapato kasyang tuminto kong bifumi Oh, welcome to the family, young man. Pato tapato kasyang tuminin kong bifumi Amen. Kailangan siya noon mo Jesus namo Iltubi taglan na lamdang tam pinabote lang kakaubiyadig intunina Natano na tapate kanaw teuna Anong tanga di wa nangong naywa nang manong suwidi nga ito paong kipiyak siya